Meron ako dito ngayong new box SKM 9000 na hawig siya ng SKM 9000 na Sennheiser, pero new box po yung branding niya. At sa box po, pag bukas nyo yung inyong order ay wala pong siyang nakalagay na kahit na anong branding. Nasa microphone po yung nakalagay na new box. At ang kagandahan po dito, sabi sa box ay up to 300 meters at meron siyang selectable frequency na hanggang 100. Mamaya po tetestingin natin siya kung talaga bang malayo ang range ng microphone na ito at yung quality ba niya kung hindi pa siya napuputol. Sa build quality naman ng microphone, ito po ay combination ng plastic at metal, pero mabigat po siya. At ito naman kanyang receiver ay all metal po yung pinaka construction niya. So maganda ang build quality. Meron siyang 4 na antena na makunat po at meron din siyang mga accessories. Syempre itong kanyang power adapter 12 volts. Meron din siyang screws at mounting bracket. Meron din siyang jack at anti-rolling na silicone. Na-setup na natin siya at i-range test na po natin yung ating new box. Below 3,000 pesos lang po ang kuha ko sa mga mic na ito, at kung gusto nyo pong bumili ay isi-share ko na lang po sa inyo sa description ng video yung affiliate links natin sa Shopee at sa Lazada. Sound check. Hello. Sound check. Check. Sound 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 check. May mga ilalang matuod eh. Wow. Di po tayo na-disappoint ng microphone na ito. Kita nyo naman, napakalayo ko na pero kuha pa rin po yung ating boses at hindi po siya napuputol at hindi nagiging distorted. At sa next video, ito naman po yung aming New Year's Eve Christmas party. Seryoso ini. 2,000 ini seryoso. Okay, babe. Below 3,000 pesos lang po ang kuha ko sa mga mic na ito, at kung gusto nyo pong bumili ay isi-share ko na lang po sa inyo sa description ng video yung affiliate links natin sa Shopee at sa Lazada.